opisyalis. Nakatakda rin po tayo pumunta ron sa Miyerkules at magbibigay din tayo ng mga ayuda sa kanila sa pamamagitan naman ng mga kaibigan natin na regular na nagbibigay upang makatulong sa pamahalaan sa pagbibigay ng ayuda sa mga taong ito. At sa Biyernes po naman, meron ding nakiusap din ang Barangay Tumana. Ito po ang isa sa matinding barangay sa Marikina, kung saan ito po ay nasa tabi ng ilog na pag bumabagyo, tumulan, talagang sila ay halos malunod yung buong barangay. At humingi po rin sila ng tulong at malibog pa doon sa mga tulong na binibigay nila ng ating pamahalaan. Itong mga kaibigan natin ay nagpadala rin ng mga ayuda, kaya sa Biyernes po ay pupunta rin tayo doon. Kasi ko na nga po upang naikalat din yung mga ayuda. Now, gusto ko lang pong maliban po doon sa binigay ko sa inyo report, gusto ko pong mag-react dahil meron tayong nabasang pahayag ng rebelding naging senador. Nagkatapos pakainin ng pamahalaan, nag-stage na po, nakarinig lamang ng toto kay sumurrender na. Nang mula ito naging senador, wala na itong ginawa, kundi siraan ng administrasyon, siraan kayo, siraan ng pamilya nyo, siraan si Senator Christopher Bongo, at pilit na inuugnay kayo sa mga di umanong plunderous na mga proyekto ng gobyerno. At meron siyang pinayag na next week daw ay meron naman siyang ilalabas. At nung sinabi po ninyo na kaugnay naman sa akusasyon ni Senator Manny Pacquiao na inuutos siya sa lahat ng ahensya ng gobyerno na magbigay ng kooperasyon, nagbigay po siya ng payag. At medyo nag-react tayo kasi dispalingado na naman yung kanyang mga salita. Sabi niya, kayo daw po ay kailakas ng loob ninyo na mag-utos ng kooperasyon ng mga ahensya ng gobyerno. Samantalang nung kayo daw, at kung natatandaan po ninyo, noong 2016, inakusan kayo nitong senador din ito, dating senador, na kayo daw ay may pera sa BPI ng noon, ang sabi niya, 200 milyon, pero sa kanyang payag ngayon ay naging 2.2 billion na. Lumaki ng lumaki ang deposito ninyo. At kung matatandaan po ninyo, ako po ay ang ginawa niyong abogado at inutusan niyo ako. Binigyan niyo ako ng instruction na mag-release ng waiver. Pero sa kanyang payag, pinalalabas po niya na hindi kayo nag-release ng waiver. Marami daw kayong alibay. Gusto po natin pasinungalingan yun na meron kayong waiver noong 2016 nung kayo kandidato bilang presidente. At yung waiver pong yan ay inatasan nyo na ilabas kung ano man ang balanse ng yung pera sa BPI branch dyan sa Ortigas. At kaya lamang hindi mailabas. Pero meron nyo kayong waiver. Hindi po totoo na wala kayong waiver. Hindi lang siya nakakuha ng kopya kasi yung pong waiver ninyo naging parte ng bagay ng dokumento sa loob ng bangko and under the bank secrecy law. Hindi basta may bibigay yun nang wala kayong paintulot. Pero nagbigay po kayo ng waiver and you instructed the bank through my representation bilang abogado nyo na ilabas, humingi tayo ng certification na ang pera nyo at that time noon ay 16,000 lamang. Ito'y saliwat sa kasinungalingan na meron kayong 200 milyon na ngayon sa kanyang bagong payag ay 2.2 billion pesos na. At ngayon meron na naman siyang inuugnay na bagong akusasyon na kayo daw ay involved na naman sa korupsyon. Pati daw yung si Senator Christopher Bongo na sa katotohanan lang ito'y dati na po niya itong inilabas at nagkaroon na ng mga hearings sa Kongreso at ito'y napatunayan. Kung bagay, patuloy pa rin ang paninira ng taong ito at hindi yata ito titigil. Hanggat ito'y, ewan ko kung anong mangyayari dito. Hanggang baka malagnat na lang to sa kanyang kasinungalingan. Kaya gusto ko lang po linawin na hindi totoo na hindi kayo naglabas ng waiver na itinago nyo ang laman ng pera nyo sa bangko sa BPI. Naglabas kayo ng waiver at lumalabas sa record ng bangko 16,000 lang ang pera nyo umigit kumulang doon po sa panahon na nagbigay kayo ng waiver. Yan lang po, ginawa ko. Well, si Trillanes, Pacquiao yan, do you want to
you know, hold power because they must have may nakita siguro silang magandang oportunidad nila para sa kanila. Well, I leave Trillanes to you. Ikaw na ang bahala sa kanya kung anuhin mo yan. Dagdal yan, hindi naman mo lumaban ng debate yan. We will call Nograles, Secretary Nograles, then we'll cap the evening with a talk from Secretary Galvez. Secretary Nograles. Maraming salamat, Mr. President. Maayong gabi sa tanan. Sa mga kasamaan natin sa gabinete, kay Senator Bongo. Mr. President, re-report ko lang yung preparations na ginagawa natin para sa inyong State of the Nation address. Bago pa man ang inyong State of the Nation address ay pumunta na po tayo sa iba't ibang mga regions para sa ating pre-SONA kung saan binabahagi natin sa ating mga kababayan sa bawat region ang mga accomplishments po ng inyong administration per region. At kabahagi na rin po dyan yung pagtugon natin against COVID-19 at syempre pa yung malawakang vaccination deployment natin. So ang i-report ko po sa inyo yung apat na regions na napuntahan po natin. So we've actually gone to 11 regions na po, Mr. President, at ito po yung ginagawa natin following minimum public health standards, no? Pero nandyan po yung mga representatives from the academe, NGOs, civil society, the youth sector, at syempre yung mga local chief executives at national government agencies. Sinimulan po natin ito sa Caraga region noong April 15. So that's Region 13, dun po sa Butuan City. At bilang inyong Cabinet Officer for Regional Development and Security for Caraga or CORDS, following Executive Order number 70, Mr. President, binahagi po natin doon yung ating mga security and development initiatives. At syempre, patuloy pa rin yung infrastructure development, mga bagong kalsada, multi-purpose buildings, water system, irrigation, flood control, information and communications utilities, at lalo-lalo na health centers are ongoing in Region 12. Because the road to peace is the road itself. May mga essential support din po for our farmers, kasama yung farm inputs, farm equipment, trainings, assistance to farmers, and providing them with adequate resources, knowledge, and capability building. Kaya po, Mr. President, ay nagkaroon ng successful surrender na 1,264 CTG combatants doon po sa Region 12 at patuloy po yung mga local servisyo caravans doon po sa region. Yan lang po muna, Mr. President, sa susunod na report po natin next week, yung ibang regions naman po. Salamat, Secretary Nograles. Now, finally, si ating to cap the program tonight is Secretary Galvez. Mr. President, Senator Bongo, my fellow cabinet members, mga kababayan ko, magandang gabi po sa ating lahat. For this evening, we will give some significant updates on COVID-19 vaccination program. Please show my slide. Mr. President, we have some good news. After 3 days, we had the ceremonial vaccination with Secretary Roque. We already breached the 11 million mark. As of this date, Mr. President, we already breached the 12 million mark. This is the first week that we have 2 million that we have reported for this week. Para sa kalaman po ng lahat, na 5,455,346 ang final tally po na na-administer natin last June. Ito po yung record po natin na sa isang buwan, nakapag-ano po tayo ng 5.4 million. At ngayon, umarangkada na po tayo na higit 1 milyon. 5 araw pa lang po ng July ay nagpapatunay ito na tumataas na rin ang kapasidad ng ating local government units at saka sa ating mga probinsya. Pero po dito sa item number 3, kailangan nating paigtingin ang pagpaparami ng numero ng second dose para tuluyang maibigay proteksyon sa ating pagbabakuna. Kumihingi po kami ng pasensya na hindi po natin mabigilan ng delay ng deliveries
na nakapag-slow down sa ating rollout. Normally po, nadidelay yung delivery natin sa first and last week of the month. I-explain ko po mamaya. We have recorded the highest output during the weekends ngayong linggo dahil sa pagtaas ng capacity ng ibang lugar at pagpabibigay po natin ng supply sa ibang mga areas dito sa Visayas, Luzon at saka po sa Mindanao. Nagpapasalamat po tayo sa COVAX, sa US government and the government of Japan for the early delivery schedule of their supplies na pwede natin gamitin para sa vulnerable population. Ang US po magdodonate po through COVAX ng Johnson & Johnson. More than 3 million po yun. Kung tutusin po natin, Mr. President, 6 million po ang magiging parang equivalent nun kasi single dose lang po siya. We will also discuss our ongoing preparation on risk mitigation on Delta variants. Next slide, please. Ito po ang detalye ng ating pagbabakuna. Mayroon na po tayong nakatala na 17,455,470 doses na nato po sa ating inventaryo. Na-receive mula sa noong Pebrero at 11,967,805 ang naiturok na po nung natin ng July 1. At mayroon po tayo na 9,047,357 na katao at may 2,920,488 na katao na po na nakatanggap ng second dose. We have already activated 4,324 vaccination sites. At makikita po natin na nagdagdag na rin po tayo ng EA1. Ito po yung mga dependents po ng mga healthcare workers. At nakikita po natin na tumataas na po yung second dose natin. Malapit na po tayo mag-breach ng 3 million. Next slide, please. Mr. President, ito po ang padating na mga bakuna. At magandang balita po na humigit kumulang sa 16 million na vaccine ang darating ngayong July mula sa Sputnik, AstraZeneca, yung Japanese donation po, yung COVAX, yung Moderna, yung private sector procurement na AstraZeneca, yung Sinovac at saka po yung Pfizer. Ang malaking inaasahan po natin ay ang pagdating ng US donation through COVAX na J&J na 3,024,000 na single shot na parang 6 million doses ang katumbas nito. Ito po ipapamahagi natin sa mga senior citizens at may mga comorbidities. Ang gagawin po namin, nag-usap po kami ni Yusek Kabutahe na sa inyo pong direktiba na magkaroon po na equitable distribution. Ito pong yung sa COVAX na J&J, bibigyan po natin ang region na at least ang pinakamababa po is 100,000 doses per region para equitable po. And then later on, yung remaining 1.2 million, i-distribute natin po based on the population at sa master listed na A2 at saka A3. Ang pag natanggap na po natin ang lahat po ng mga deliveries natin sa July, himigit kumilong po ito na 16,205,240 doses. At pagka natanggap na po natin lahat ito, by the end of July, ay meron po tayong 33,660,710 doses. Next slide. At sa August ay humigit kumulang po na 14 million din po ang darating or magiging 47 million lahat by the end of August. Ito po yung mga darating sa atin po, kasama po yung Sinovac na magkakaroon po tayo ng 6 to 7 million, yung COVAX another 4 million, yung Pfizer baka tataas po yan na mga 1 or 2 million, and then yung AstraZeneca, yung second tranche po ng private sector LGU procurement na 1.17, at ang Moderna more or less mga 1 million to 2 million po. Next slide, please. Kaya lang po, may mga tinatawag po tayo na mga lean weeks. Yung tinatawag namin yung tagtuyot na na tinatawag natin na mga araw na napakahirap po ng supply during the first week and last week of the month. Nangyayari po dito, nagkakaroon po tayo na tinatawag na lean days. Dahil kasi po, during the first day of the day of the month, nagkakaroon po sila ng tinatawag na preparation for deployment. So nagde-deploy po sila sa mga second week pa po. And then yung last week, nangyayari, nagkakaroon po sila ng inventory at nagkakaroon ng redeployment yung mga manufacturer. So ang nangyayari, ang ating mga vaccine dumadating po during the second week
third week or fourth week ng, ano po, ng buwan. Next slide please. Makikita po natin na pataas na po at dublado ang ating mga targets. We never thought na makaya po natin ang 5 million para sa month po ng June. Bagkus sumobra pa ito na nagkaroon po tayo ng sa June, kung makita po natin, ang June po natin ay sa 5,455,346 po ang ating total. At nakikita po natin na umarangkada po tayo talaga dito sa data ng July, na within 5 days ay meron na po tayo na 1,264,101 doses. At nakikita po natin na yung record natin from March to July, nakikita natin na pataas na dumodoble ang ating mga numero. Next slide please. So ito po yung based yung sa instruction nyo po, na nakita po natin, ito po yung mga doses na binibigay natin sa mga region. So kung makikita natin yung mga capacity po ng ito tinitingnan natin, binabasihan po natin ngayon yung mga weekly capacity ng ating mga regions. Nakikita po natin sa NCR na ang NCR pinakamataas na nakakagawa sila ng 691,000 per week. And then yung 4A ngayon tumaas din po na 350,000 per week at Region 3, at nakikita po natin na ang Region 10, CAR, Region 5, Region 9, and Region 6 at saka Region 8 ay nabibigyan na rin po natin ng mga matataas na doses. So ito po, gagawin po natin na talagang yung ibang mga regions na nakita natin nagkakaroon po ng surge, Mr. President, ay bibigyan po natin ng mga doses. Lalo na po na ngayong July, 16 million na po ang darating. Next slide please. So ito po ang ating sa ating papagsaliksik na talagang nakita po natin na pwede po natin sabihin na makokontrol natin ang mape-prevent ang virus-linked death through vaccination. Sinasabi po ng director ng US na CDC na 99.5% people died from the past 6 months are those unvaccinated. So totoo po yung sinasabi ng Sekduke na less than 1% ang talagang namamatay pagka once na nakita natin yung sinasabi po ni Sir Eric Domingo na less than 1% po ang namamatay doon po sa mga tinatawag nating mga vaccinated na full doses. So ang panawagan po natin sa ating mga kababayan, magpapakuna po tayo at tatapusin po natin ang second dose. Yan lang po, Mahal na President, ang aming report para sa inyo po. Salamat, Secretary Galvez. May babasahin lang ako para sa lahat. Again, this is a warning, and you know how it is. When you are caught, you are arrested, and you are detained, and you have to answer the charges in court. The illegal sale of COVID-19 vaccines. It has come to my attention that a health worker was arrested by the NBI for alleged unauthorized or unlawful sale of Sinovac vaccines. This comes after a report a few weeks ago about vaccination slots being peddled by some unscrupulous individuals in Mandaluyong City. This is very alarming. We condemn these acts and we will not allow perpetrators to go unpunished. I order every relevant authority to investigate this matter thoroughly and press charges accordingly. Again, let me reiterate to everyone, the COVID-19 vaccines given by the government are not for sale. They are given to our poor people for free. Not only to the poor, but to the rich. So they opt to have vaccinations in the vaccination centers. Mag-warning lang ako sa mga huwag ninyong pilitin ninyo. Alam mo, pag medisina, I'm extra sensitive sa mga ganon. Lalo na you deprive, bilihin ninyo. Kung walang pera, yung mahirap ang maalisan ng
or whatever the opportunity or for the slots taken away, huwag ninyong gawin yan kasi nag-warning lang ako. Huwag ninyong gawin. Kaya ang droga, huminto kayo. Sinabi na sa inyo do not wait for the day on its 25th hour when the hand of the clock shall strike or the bells to toll to sound your knell of grief. Usually ang araw is 24. Do not wait for the 25th hour on that day because it may be yours. Huwag na magdinyo kasi extra sensitive ako dyan. Lalo na, lahat alam yan. Lalo na yung para sa mga tao, sa lahat. Ilang porsyento lang dito ang mayaman. Sabi ka lang, 4%, 3%, 6%. Lahat yan, puro mahirap. Tayo, saan tayo magkuha? Wala man. Hindi ka makabili. You're not allowed to buy. The government will take care of that. Kasi kayong mga mahirapan kayo. So, do not press your luck too far. You might regret it. Warning ko lang sa inyo yan. Maraming salamat sa inyong pagkinig sa programa at magandang gabi po sa inyo lahat.